sa DCGB. Ano yan? Iskaramosa na sa DCGB. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Right, sige. Escaramuza po, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Maski sanas po kita nakakaabot. Maski sa kita nakakaabot. Okay lang kayo dyan. Okay lang kayo dyan. Okay lang kayo. Oy, Marina Udo. Kumusta po? Hello. May maluto pa kamo? Hello. Hello, how do you do? May maluto pa kamo? Kundain na po, labot ko. Ronald Baldo, Technical Department. Si Richard at saka si Arben, mga tugang sa tuyang IT. Hanggang po kitang alauna. Uy, kumusta lamang dyan? Uy, alat ngo na. May dagdadangog lamang dyan na taga-rapo-rapo. Ha? May dagdadangog lamang dyan na taga-rapo-rapo. Mga taga-rapo-rapo, maray na hapon. Hello, rapo-rapo, paging rapo-rapo. Kumusta ang rapo-rapo? May ilaw? Ano daw nangyari kung nalawos ito mga tugang napatanid kan apek? Ano, Ronald, ha? Ano daw kung nalawos patanid mga tugang kan apek tungkol tabi dyan sa rapo-rapo? Ano daw kung baluntang apudan si Mayor Dick, si Mayor, ano ini, oh. Ronald, ni Garmay nag-text, ha? Ano daw kung uy, kumusta ka mo dyan sa rapo-rapo? Kairak man ka mo, ha? Wara na po, kuryente sa rapo-rapo, salbatan ng pangyari, nalawasan man ang gado. Nag-shutdown na po ang kuryente digdi sa Batan Island in Rapo-Rapo as of 12 p.m. today. Di man lamang nahirakan, apik kami, mga on-time man kaming nagbabayad kan bill mi. Kan electric bills, kada bulan isinabay sa shutdown. Yun na nga yan eh. Ha? May problema talaga, kahirak man kan mga taga-Rapo-Rapo. Balungkuron na po dan si Kwan. Ano na kung makauron tangon yan si Mayor, singanan Mayor sa Rapo-Rapo, si Mayor Ronald Galicia, di ba? Galicia. Balunta daw na baka lamang masimbag kitang ngunyan ni Mayor Galicia. Katik ko sa mong agay lugar, hindi ko naanibot ki oras, ano. Aramon ta kung nag-shutdown, kung ano ang sitwasyon ngunyan, mga tugang sa bilog na Rapo-Rapo. Garo, primerong istorya ini, diyan po mga tugang sa Rapo. O pati nga yung cellphone number ni Mayor, unattended na. Pati mga tugang ang contact number ni Mayor Galicia, unattended naman ang sa iyang number. Di ba? Talagang nalawasan sa Rapo-Rapo. Sisa daw ang pwedeng makasolusyon ka ini. Mga tugang na programa, wala na talaga. Unattended. Please try your call later. Thank you. Is now unattended. Please try your call later. Nawalan ng kuryente sa Rapo-Rapo para simbag ni Mayor Galicia, English na. Ang gusto ko yung malaman, ano ba ito? Forever na o may hangganan? Grabe yan mga style mo, no? Di ba? Mayor, maray na odto tabi sa imo. Daytan po makauron si Mayor Gayod, ano? Tabi, mga tugang ansaya pong number cannot be reached na po sa mga oras na ini. Pero confirm confirm mga tugang kan sa tuya at tabi ng mga paraan tabay diyan sa Rapo-Rapo na day na tabi ki kuryente. Day ng kuryente po mga tugang sa Rapo-Rapo Albay. Grabe, masaklap na pangyayari ini. Mga tugang diyan sa Rapo-Rapo. Para po naman sa mga day pa nakakaisi, pigisingil po sa Rapo-Rapo nin 32 milyon kang apek. Since 2018 gayod ito, nangalas nga na ako, tuminang pakiaraw ka na bagay, dahil lamang kiano yan, dahil lamang kinahiro, di ba? Di ba? 2018, 32 milyon. Ang pigisingil po sa Rapo-Rapo, mga tugang, mga nasa 15 milyon pesos. Kaso bago sa bareta niya sinurat ni Edwin na Peralta,
Ana kolekta mga tugang kang rapo-rapo na pambayad po sa APEC, mga tugang 3 milyon sana, sobra sa 3 milyon. I do not know kung baka nag 4 milyon naman ngunyan. Pero as usual talaga, iyan tabi mga tugang ang problema ta, mga tugang dyan sa rapo-rapo albay. Dua kaya bagang isla iyan bako? Duwang isla iyan eh. Batan Island and Rapo-Rapo Island. I do not know kung no rin dyan. Dyan po sa Rapo-Rapo, ang kuryente po dyan mga tugang generator kang napokor. Diesel powered generator. Anya po dyan na pigagamit sa Rapo-Rapo. Kaya, arog tabi kaan mga tugang ang sitwasyon dyan. Pag inup iyan gabos, deng kuryente ang buong Rapo-Rapo. Hello? Good afternoon po. Iyo nga ni mapapahibi man ka nangyari dyan sa Indo sa Rapo-Rapo, baby girl. Oh, nagwara-wara ka, baby girl. Lumawas ka daw kidit sa harong mo ta. Makusugod ang feedback ang radyo mo. Nasa luwas na nga niya to. Oh. Anong oras nagpalsok sa kuryente sa Indo? Ito, alas 12. Eksaktong alas 12. Dahil labang na nga ni, nagkaroon kay konsiderasyon. Iyo nga ni. Gari makahibion man, makamundoon man. Araw yung kay ni. Oh. Nangugod ha. Yes. Noon, pinapangarap namin na magkaroon ng ilaw sa ating lugar. Okay. Natupad yun. Okay. Kahit 4 to 12, okay na. Oo. Hindi pa kami nakontento. Inagad pa na magkalang oras. Okay. Natupad pa rin yun. 24 oras na. Hindi pa rin kami nakontento. Inagad ang 24 hours. Oo. Natupad. Oo. Sa pagsisikap ng mga nasa tamang posisyon. Opo. Nagkaroon 24 hours na ilaw. Hindi kami naging responsable. Oo. Pero hindi ako kasabay doon na nagbabayad ako. Oo nga. Pero talagang merong naging kapabayaan. Oo nga. Ngayon, mabubuhay kami sa Diklom. Oo. Walang kasiguraduhan kung ano rin magkakailaw. Oo. Ang tanging solusyon, magbayad ang may utang. Yan. Okay. Walang ibang magiging solusyon dyan kundi ang pagbabayad ng utang. Oo. Hindi sana, ginibuhan lamang kahit konting konsiderasyon na kung hindi lang nakabayad na barangay, iyon lang ang pinutulan. Oo. Kaya nadamay lahat ngayon, di ba? Iyon nga ni po. Kumbaga, dapat, nahiling ko suppose ni, Salceda, na dapat, ang putulan lang, sabi baga ng NGCP, sila isang nagbabayad, sumayutang sila. Yes. Dapat pa, sinunod nila ito. Kasi, alam mo, mas lalong hindi mabayad ang mga konsumidores, ang ginibo nilang pagputol sa gabos na, sa bilog ng Rapo-Rapo. Oo nga. Mas lalong hindi Ayaw mabayad. talaga? Ayaw makinig talaga ng APEC? Talagang pinutkuan talaga, hindi nakinig talaga, Hindi sila marunong makinig. Oo. Napakasin na tayo digde. Napakundayo man sa nasin na digde. Oo. Besa na ta. Siguro, sa mga panahon na yun, igwa na gayod ki mga opisyalista sa probinsya na nagigibo ng paagi na may balik ang kuryente dyan. Matagal na naipopose sa social media. Oo nga. Dapat hindi na yung malas na maputulan pa. Oo. Bakit pag nag-eleksyon, nagpapao na maabot, ang dapat na dapat doon. Oo nga. Ang taon yan, nalat na ngunang umanto siya. Araw kayo yung sitwasyon, bago may magbiro. Oo. At Pero, yan naman ka, may magagalit siya ko kasi nagpahayag ako ng aking salubing. Oo nga. Okay. Pero Basta wala naman akong masamang intensyon. itanong kundi natin sa mga... Nasabi ko lang naman, so, nararamdaman ko, syempre, araw sa kuya na legal akong konsumidores, may karapatan ako magpahayag. Iya po. Dek ang plano ng mga pudan sa provincial government? Siguro ko ka, Oh, ngayon, ayaw mo?
pagbibigyan mo ba ako? Sige na, manawagan ka na. Ako, nalalapugan kay Governor Bichara, Hmm. sa Akupikon, ito di Albay, Congressman Salceda, na sana, dahil naman tabi maghaloy ang pag-shutdown kang APEC di sa Rapo-Rapo. Oo, pero ang kon gayod, ang dapat gayod yan na hingahon talaga, sumagbarayad talaga, kan obligasyon ng mga, paano daw yan, may pambayad daw ang mga kababayan ta dyan, ta. Ako nasabutan, kung nadakol man yan ang medyo tios, di ba, naghihinguha, buda, may pandemic kita. Yung ani ko. Oh, kundi paano yan? Inasam namin ang kuryente. Grabe, ano? Kasi nag-asam kang kuryente, so responsibilidad ng pagbabayad. Oh, okay. O sige, ta. Baka may follow-up tayong giraray. Ano? Okay, baby girl? So, sana, laging considerate lang sa APEC. Sana, Opo. maisipagin lang, putulan sa so dahil nagbayad, ibalik sa kuryente kung nagbabayad. Yes, yes. Okay, okay. Okay po, thank you. Thank you. Di ba? Ruminang kada baga si baby girl? Kaya, iyan mo yan ang concern ta. Pero ano mananggad? Nata mananggad today kita nagbarayad. Ano mananggad ang mga rason? Di ba? Dahil na ngayang ilaw, ang bilog rapo-rapo ngunyan. O sabi kang texter ta, kami sir, regular po na magbabayad. Nata daw po tanasabay kami sa shutdown. Yun na nga niya. Tangan sabi kan Apik, baga ka na-interview ko kaayan si Leslie Capos. Obligation da naman da kaya mga tugang na na day na maintenance pa rin daan. Dakulat ang piginig senda kang napukor. Mag-solar light na lang. Iyo gayod na sa nanggibon dyan. Mga tugang sa rapo-rapo. Ay, pangyari. Anyway, mapaaram na, coronal O di, paano yan? Nalawusan, mga tugang na naputol sa kuryente. Diyan po, mga tugang sa rapo-rapo albay. Ilingon tataod-taod kung ano natabi yan. Tabata, si Mayor Dick medyo... Mayor Dick. Si Mayor Galicia, Ronald Galicia, baka na-discharge ang cellphone, kaya medyo na-didipisi lang kitang mag-upload. Taday nga ning kuryente. May halabaon pating text alabaunon iba man ini. Avid listener po ako kan sa imong programa sa radyo. Magayon na paagi na matabangan mo kaming mga taga-barangay Gubat, Ilawod, Bakakay, Albay, nang pinagkakabalahan lang po kan sa muyang kapitan ay susko. Nasa sa indang grada, ay pangyayari sa maoraro. Makihumapot man tabi kaming mga residentes. O sige ha, ipa-forward ko kay Jomar ini, ipa-verify ta ini. Dapat kaya ni, maitip ta na ini sa pulis kung totoo ini. Ano na yan? Adi, maitip ta na ini kay, forward ko tabi kay Jomar ini, may papalap ta tabi dyan sa Bakakay, ha? Ini tabing texter tata, subject for verification po ini. Okay? Alright, o mga tugang, salamat kan sinong pagantabay. Lakaw, padagos ang misyon, susunod na. Ang bagong jersey, may bagong tapang. Stanley, Ringo. It's a one-hit never nation jersey and cap collection promo. Collect